So, welcome sa channel ko. Kung nga po ulit si Aldrin Peña ng Dre Media Production. At isa na naman panibagong vlog ang ituturo ko sa inyo. Today, ang gagawin natin ay magre-reformat tayo ng Windows 11. Marami nakakaalam sa atin na ang Windows 11 ay ang panibagong OS na ni-release ng Microsoft sa kanilang operating system para sa kanilang mga computer. And also, para din sa kanilang mga laptop. So, marami na din mga companies at mga manufacturer na nagkaroon ng benefits para dito. Alam naman din natin na ang mga buyer ay mas priority nila yung mga updated na version ng mga laptop. So kung ang laptop na nabili mo ay Windows 11 na, mas mabuti yon dahil maraming updates na din ang nalabas nila para dito. Nirelease ang Windows 11 noong October 2021. At ngayon lang tayo nagkaroon ng pagkakataon para ituro ko sa inyo kung paano ito i-install. Gagamit tayo ng USB para makapag-flash ng bagong OS. So, ang kailangan mo lang dito ay ang kanyang ISO or ang kanyang installer. So, dito sa Windows 11, ang requirements dito, at least meron kayong 8GB na flash drive or meron kayong 8GB na memory. So, disclaimer lang guys, ang tutorial na to ay hindi sponsored at ituturo ko lang ito for educational purposes. So, kung may mga katanungan kayo, pwede nyong i-visit ang ating Facebook page ng Dre Media Production. At kung meron pa kayong gusto malaman about Windows 11, ilalagay ko dito sa description ang link kung saan pwede nyo itong mabasa. At siguro wala na ibang pag-uusapan pa, simulan na natin. Let's go! At welcome sa first step ng ating tutorial mga master. So, bago natin i-start ang pagre-reformat, make sure na yung PC ay pasok sa requirements ng Windows 11. So, hindi lahat ng computer ngayon ay pwedeng installan ng Windows 11. Hindi katulad ng Windows 10 na supported siya ng legacy. Ikinalulungkot ko pero ang Windows 11 ay supported lamang po ng UEFI na BIOS setup or BIOS. Dito ipapakita ko sa inyo yung system requirements. So kung mapapansin nyo, ang processor ay kailangan niya ng 1 GHz or faster with 2 more cores on compatible 64-bit. So kailangan 64-bit siya. So hindi ko lang sure kung meron silang ipoproduce na pang 32-bit. So, yung RAM at least 4 GB. So, itong 4 GB na to ay requirements lang. Pero at least, yung laptop or computer nyo, at least nasa 8 GB siya para hindi siya bumagal. Kasi nga, nasa 64-bit na siya. Guys, ang 64-bit, ito lang yung mismong storage mo. Like for example, mag-install tayo ng Windows 11. Ang kakainin niya yung storage ay nasa 10 to 15 gig. So, ang matitira na lang kung 64-bit lang yung computer mo is nasa 50 na lang, nasa 40, ganon. So, mas maganda kung mas larger yung storage device. So, ang system firmware ay kailangan meron siyang UEFI, secure boot capable. Ayan, ito yung pinaka requirements niya dito sa system firmware. Ito nga yung sinasabi ko kanina na BIOS. So, wala na yung legacy. So, hindi na siya supported. At ito pa, usually, yung mga nire-release ng 2016 na laptop pababa or 2015 na mga laptop, hindi naman lahat. Pero, yung iba kasi hindi siya supported ng TPM. Ano yung TPM? Yung Trusted Platform Module. So, ang Trusted Platform Module na to, guys, is isang chip na nakalagay sa motherboard or sa computer or laptop natin na ito yung humahawak din ng mga security na para hindi din agad-agad papasukan ng mga virus tulad ng mga ransomware, mga ganon. So, kailangan natin ito, TPM. So, may mga nabibili ngayon online na module para dito. So, check nyo na lang din sa motherboard nyo kung supported nga ba ng TPM. So, guys, itong computer na ginagamit natin ngayon is ito yung i-format din natin siya ng Windows 11. So, dito sa graphics card, dapat compatible siya sa DirectX 12 or with WDDM 2.0 driver. So, yung display niya, yung high definition, possible pa rin yung 720 display or mas mataas pa dito. So, syempre, kailangan ng internet connection. So, bago tayo mag-proceed guys sa pagre-reformat natin, kailangan din natin i-download ang PC Health Check app na pang computer or PC Health Checker. So sa application na to, madidetect ng system kung applicable ba yung computer mo
for Windows 11 para hindi tayo mahirapan. Minsan nga kasi ang nangyari, nagpo-proceed tayo sa tutorial pero hindi pa natin alam kung supported nga ba siya. So ito yung kailangan natin para malaman natin agad-agad. Same pa rin dito sa link na to. So sa system requirements, makikita nyo PC Health Checker. Click nyo lang yan. Makikita nyo dito, download. So click nyo lang tong download. O lagay lang natin sa desktop at nagda-download na siya. Hintayin nyo lang siya matapos, guys. Ang kailangan nyo lang gawin, guys, is i-click lamang to or punta tayo dito sa show folder at makikita nyo siya dito. I-double click nyo lang. Dahil meron ako naka-install dito, ayan, lumabas na siya. So, pagkatapos nung i-double click nyo lang at i-press nyo lang yung install. So, ganito yung itsura niya, guys. So, ito yung interface ng PCL Checker. So, click natin yung check now. So, kung mapapansin nyo dito, ang computer ko ay kailangan supported ng secure boot at TPM 2.0. So, bakit ito lumabas? So, minsan guys, kapag lumalabas to, hindi ibig sabihin nito hindi na supported yung computer mo. So, kailangan mo lang gawin ay pumunta ka sa BIOS na gagawin natin mamaya na i-enable natin yung secure boot at yung TPM 2.0. Yan. So kasi guys, ang computer na to ngayon ay naka legacy at in-installan ko siya ng Windows 10. So meron pa naman itong features na UEFI. So kailangan ko lang siyang iset ng UEFI. Kailangan lang natin silang iset ng secure boot at kailangan lang natin iset yung TPM 2.0. So, i-enable natin yan. So, yun na nga guys. Nandito na tayo sa third part, I think, ng ating tutorial. So, ang kailangan lang natin gawin dito mga master ay gumawa tayo ng isang bootable na flash drive na nandun na yung Windows 11. So, saan natin gagamitin yon? Ang Windows 11 na flash drive is, so, isasaksak natin yon sa laptop or computer na i-reformat natin. So, kailangan meron muna tayong isang bootable. So, ano requirements ng Windows 11? So, at least meron kayong 8GB na storage or USB pataas, flash drive na gagamitin para dito. So, ang first step na gagawin natin para magawa natin yan ay isasaksak natin ang flash drive natin. So, ang gamit ko ngayon ay 64GB na memory card. So, gagamit na lang ako ng card reader. So, pwede naman kahit ano, basta flash drive or external drive, kung ano yung gusto nyo gamitin, basta pwede natin siyang isaksak sa USB. So, i-click lang natin ito. So, by the way, gumamit ako ng Rufus 2.15 na version. So, yun. So, pagka-click natin yun nung Rufus, may lalabas dito na black screen. Yes or no lang yun. So, hindi kasi nare-record dito sa OBS. So, press nyo lang yung yes. So, ang kailangan nyo lang gawin guys ay iselect yung USB natin, yung gagamitin natin para sa paggawa ng bootable. Then, i-click lang natin itong parang icon ng CD or CD-ROM. I-press lang natin yung Windows 11, select lang natin. So, ayan siya. Kinuha ko lang din siya dito sa desktop natin. Then, change nyo ito na GPT partition. Then, ayan, automatic na magpapalit yan. Then, click lang natin yung start. Then, press OK. Antayin lang natin na matapos. At ayun na nga guys, natapos na. I-click lang natin yung close. Then, i-eject lang natin ito. Yung flash drive natin. So, kapag na-eject na, pwede na nating i-restart yung computer natin. So, yun na nga guys. So, nandito na tayo. I think, fourth step na to. So, ang gagawin natin ay isasaksak na natin yung ginawa nating bootable sa laptop or computer na i-reformat natin. So, ito yung ginamit ko kanina. Yung sinasabi ko. Ito yung 64GB. Ito yung card reader. So, pwede naman kayong gumamit ng flash drive. Tulad nga ng sinabi ko. At gagawin lang natin, isasaksak natin siya dito sa ating computer. Then, i-click lang natin yung power on. Pagka-press ng power on, click lang natin yung F2, escape, delete, F12, or kahit alin dyan na supported ng laptop nyo papunta sa BIOS. Kasi iba-iba yung mga key nyan para mapunta siya sa BIOS. So, nandito na nga tayo guys. So, ang kailangan lang natin gawin ay pumunta dito sa classic or yung pinaka-BIOS niya. Meron tayo ditong MIT. Meron ditong
System, BIOS, peripherals, ayan. So, unang-unang gagawin natin, ang kailangan dito sa BIOS natin ay naka-disable itong CSM support. So, ibig sabihin, kapag naka-enable kasi itong mga master, ibig sabihin, supported siya ng legacy. So, hindi tayo makakapag-flash ng UEFI na bootable. So, kapag naka-enable to, supported lang siya ng legacy. So, dito, kung mapapansin nyo, dito sa secure boot, ito yung sinasabi kanina na kailangan meron yung computer natin. So, kailangan naka-enable din siya. Ayan, enable. So, huwag nyo kakalimutan ito dahil ito yung pinaka paraan para makapag-proceed tayo dito sa pagre-reformat natin. And next step ay kailangan naka-enable din tong CPU FTPM. At syempre, ito yung sinasabi kanina na trusted computer na trusted computing na 2.0. So, dapat naka-enable din yan. So, ayan. So, kapag lahat yan mga master ay nagawa natin, click lang natin yung F10 or punta tayo dito sa save and exit. Click lang natin yan. So, pwede din natin i-press yung F10. Then, press yes. So, antayin lang natin yan mga master. So, kung mapapansin yung mga master, nandito na tayo sa mismong installing natin. At kung mapapansin nyo yung logo ng Windows nga ay square na siya. Hindi na siya yung parang medyo naka-curve. So, ayan. Click lang natin yung yes. I mean next. Then, click the install button. Kapag na-click natin yung install button, wait lang natin itong ma-proceed. So, wala muna tayong product key. So, skip muna natin to. Then, pili tayo dito. So, ang napili ko ay Windows 11 Pro. Dito tayo. So, pwede naman kahit alin dyan. Pero, ito yung gusto kong install sa mismong PC, yung Pro. So, click lang natin yung next. Then, i-accept lang natin. Check natin ito. Then, click next. Then, ang pipiliin natin dito sa dalawa ay ang custom install. So, dito tayo sa custom. So, pipili tayo dito ng hard disk na naka-install sa loob ng computer natin na so, doon na nga natin i-flash yung Windows 11 natin. So, guys, kung gusto nyo magkaroon ng clean format, i-press nyo lang tong delete at may lalabas dyan na unallocated. So, may lalabas dito na link dito sa taas. Ito yung pwede din ninyong sundan para makapag-clean format. So, sa pagkakataong ito, guys, meron akong hard disk dito. So, hindi ko papakialaman itong nasa baba. So, ito lang yung naka-install ko na hard disk. So, ito yung walang laman. So, i-delete lang natin siya. So, click natin yung new. Then, pag okay na, click apply. Then, mangyayari is pwede na natin siyang i-next. Ayan. So guys, inuulit ko, kung gusto nyo mag-install talaga, pwede nyong burahin lahat yun. I-delete nyo muna lahat yun para makapag-clean format kayo. And then, pwede kayong gumawa ng panibagong partition. So make sure na naka-backup yung file ninyo bago kayo magre-reformat kasi mawawala yun lahat. So yun yung isa sa mga pinakakailangan natin gawin bago tayo mag-format ng isang computer or laptop. So antayin lang natin itong matapos, guys. So kung magtataka kayo guys kung bakit yung mga computer nagre-restart pag nagre-reformat tayo, normal lang yun. Huwag nyo siyang galawin at mag-start din siya ulit. So yun na nga guys, na-install na natin. Kailangan lang natin gawin, pumili kung ano yung prepare natin mga keyboard, language, at iba-iba pa. So, basic na lang to. Click lang natin yung yes. And then, press lang natin yung yes. Then, skip. So, yun na nga guys. Pipili lang kayo dito kung set up for personal use lang. So, i-click lang natin yung personal use and click next. Then, dito, magsa-sign up kayo. So, hindi siya mani-next. So, kailangan natin mag-login dito. So,
So, pwede naman kayong mag-create. So, yun guys, kapag nakalagin na tayo, pwede na tayong mag-proceed pa sa next step. So, nire-require dito ng maglagay ng pin. So, maglagay lang tayo ng pin. So, click lang yung okay. So, click lang natin dito yung set up new device para totally na bago talaga siya. So, dito, i-on lang yan natin yung location. Depende sa inyo kung ano yung pipiliin ninyo. So, ako, mas gusto ko din yung, yung naka-on silang lahat. So, yun na nga guys, na-install na natin yung ating Windows 11. So, naging successful naman yung ating pag-install. So, ayan, kung mapapansin nyo, ito yung mga interface niya ngayon. So, hindi pa to updated. So, kapag na-reformat na natin siya guys, kailangan lang natin gawin is connect natin siya sa internet or wifi para nga ma-download pa yung mga ibang drivers niya. So, automatic naman mag-download dyan. So, mapapansin nyo, yung mga icon niya nasa gitna na. Ito, nasa gitna. Then, kapag prines mo yung Windows, nasa gitna na din siya. Hindi na siya dito sa side. So, mas maganda siya. Then, nagbago na din yung mga icon niya. Ayan. Iba na yung icon. Yung dati, halos single color lang sila. Pero ngayon, ma-identify mo na din agad kung alin dyan yung ipipindutin mo. Like, for example, itong desktop, yan. Yung download, green siya. So, yan. Pwede mo na din siyang i-customize. So, para sa mga nagtatanong pa tungkol sa pagre-reformat, yan. Pwede nyo po kaming i-message. So, hanggang dito na lamang mga master ang tutorial na ito. Sana may mga natutunan kayo sa mga ibinahagi kong mga panibagong knowledge at panibagong learnings. At sana sa susunod na vlog ay suportahan nyo pa ang ating YouTube channel. So, kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-message sa ating Facebook page ng Dre Media Production. So, kami din yung sasagot ng mga katanungan ninyo at para ma-assist na din kayo. So, don't forget to like and subscribe at pag-i-share na din to sa mga kaibigan ninyo kung gusto nyo matutunan. Lalo na sa mga IT students na nagbabalak ng panibagong operating system sa kanilang mga computer. So, ako nga po ulit si Aldrin Peña ng Dre Media Production at maraming salamat.